Violi Valdez Ferrer, maksyong umaga po sa inyong lahat mga ka-action po natin. Ngayong araw po rito ng Huwebes, August 27, 2028 po mga ka-action po natin. Tama, 27 tayo, ano? Ayan po mga ka-action po natin. Maulan, kanina madaling araw. Ang sarap ng ating tulog mga kaibigan, mga ka-action po natin. Pero nakakalungkot po mga kaibigan, mga ka-action na dahil tayo po sa araw na ito ay nakakuha tayo ng malungkot na balita mula po dyan sa may bansang Nepal mga kaibigan, mga ka-action po natin na kung saan ay marami-rami ho mga ka-aksyon itong bilang ho ng nasawi mga kaibigan, mga ka-aksyon sa insidente ho ng flash flood dyan po sa may bansang Nepal kanina lamang ho mga kaibigan, mga ka-aksyon ho natin. Nakakalungkot po mga kaibigan, napakarami hong nasawi po dyan sa may bansang Nepal kaninang madaling araw. Philippine time po yan mga kaibigan, mga ka-action po natin. Habang tayo po ay natutulog dito sa may lalawigan po ng sa Pilipinas po mga kaibigan, kanina nga ho ay isang umano'y glacier po nag-collapse po riyan na nag-trigger po ng severe flash flooding dyan sa may Bote, Kosi at Trisuli River systems po mga kaibigan, mga ka-action po natin. At sa atin pong nakuhang impormasyon mga kaibigan, as of ngayon po mga kaibigan, mga ka-action po natin, mahigit 70 ang nasawi mga kaibigan, mga ka-action dyan po sa naganap po na flash flood po riyan sa may bansang Nepal-Tibet border po mga ka-action ho natin. Mamaya po sa Action Radio Balita ay makakuha pa ho tayo ng karagdagang detalye. May kinalaman po sa bagay po na yan mga kaibigan, mga ka-action po natin. Kaya pakisayo nakatutok lamang ho kayo dito sa ating himpilan po mga kaibigan, mga ka-action na nakakalungkot at nakaalarma ho na balita po na yan mga ka-action ho natin. Alam mo, nung nagising ako kaninang alas 3 sa Action Kenneth at nakita ko, tumambad sa akin newsfeed yan, di na ako nakatulog. Ipapakita ko sa inyo mga kaibigan, hanapin ko sa inyo yung yung nangyari po ng flash flood dyan po sa may Nepal po mga kaibigan, mga ka-action. Ipapakita ko po sa inyo, especially mga nakatutok po sa ating Facebook live streaming ho, mga ka-action natin. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano po very alarming, nakakalungkot po yung naganap po dyan na insidente ho mga kaibigan, mga ka-action. Ito po, isa lamang po ito dun sa mga nangyari ho mga kaibigan natin. Live yun tayo guys, just to live so oh pura dam footer aaya Flash flood po yan mga kaibigan dyan po sa lugar po na yan, sa may Nepal po yan mga ka-action ho natin. At nakita ko ninyo, biglang rumagas na yung tubig, Action Kenneth ayan oo, biglang sumugod ayan po mga kaibigan, mga ka-action, kayo po yung nanonood sa atin ngayon. Ang nangyari kasi rito, maganda yung maganda explanation dito ni kaibigan natin si Robert Speta rito, ito kasi ang tawag dito glacial dam. Oo. So merong lake sa bundok nito mga kaibigan, mga ka-action natin na parang glacier. Ang problema, natunaw yung glacier. Okay, yung tubig na naka-contain doon sa may lake na yon, yung artificial lake na yon, biglang bumuhos. Ito po mga ka-action, ipanoorin ho natin itong pahayag ni Robert Speta. Images coming out of Nepal, a severe flash flood hit there. Dozens have been killed, hundreds are still missing, and given these videos, just buildings being leveled, just a serious flash flood, I do fear those numbers will continue to climb. My goodness. I want to talk about what caused this though, and you have to remember the location of where this is. A lot of people are asking, well, it's not raining. How can you get a flash flood? Well, it has to do with the Himalayas here. Remember, this is butting up right against Tibet. So Nepal and Tibet here, and this is where those floods took place, just north of Kathmandu. What likely happened is we had two things, a glacial burst and a mudslide. A glacial burst can take place when you have a glacier dam kind of breaking. And this is right in here. So the border of China and Nepal, and what we've seen in the past, and we don't really have a lot of images of this because here in 2026, everybody has a way to take a video, but we've heard about this before, causing serious damage out here in the mountains, is when you have a glacier retreating due to climate change. A lot of these glaciers are
melting. But as they back up, you get this moraine dam that takes place. All the debris in the glacier kind of settles, and eventually that can break. And if you get a mudslide to spill into said glacier lake, that can cause an extra burst. This has not been confirmed that this is exactly what happened, based on all the details we have. Okay mga kaibigan, mga kasyon, English na kaya mahirap na action nga Kenneth ha. Pero yan po yung punto yung po yan mga kaibigan, ano. Merong yung mga glacier po mga kaibigan na natutunaw noon, nakabuo ng lake yan, ano. Tapos yan yung nagiging dam. Yung nagsisilbing dam mga kaibigan, mga ka-action po natin, ano, doon sa may lake na yon. Kaya glacial lake ang tawag ha. Ang problema mga kaibigan, mga ka-action, natunaw yung glacier na yon. Siyempre, yung nagko-contain ng tubig na glacier, nawala na rin. Yun yung dahilan kaya rumagas sa biglang tubig ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ano yan? Oo, bumigay kasi natunaw, kumbaga numipis na yung glacier Oo, kaya yung glacier sana ng dingding na nagko-contain sa mga tubig, mga ka-action natin, yun yung bumigay, natunaw, ayun, bigla na rumagas sa yung tubig. Imagine mo ilang pressure na nag-build up yun, di ba? Ayun po mga ka-action. Kaya kaibigan po natin, mga tagapakinig ho natin, no, yung nangyari po dyan sa may Nepal-Tibet border. Very sad po, no? At sana po yung maging wake-up call sa ating lahat to, mga kaibigan, mga ka-action, ano? Dito po sa mga adverse effects ng climate change po, mga ka-action ho natin, ha? Very alarming po yung nangyari po riyan sa lugar ho na yan. Sa ngayon po, mga kaibigan, mga ka-action, na as of the latest po natin, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ano? Ang death toll po, ano? Sa ngayon lang po mga kaibigan, at least 160 na ho ang kumpirmadong patay. Kaninang alas 4 ng madaling araw, na 77 pa lang ang kumpirmadong patay. Pero kanina as of 6 a.m. po mga kaibigan, 160 na ho ang confirmed na patay po dyan sa flash floods at landslides po na naganap po dyan sa may Tibet-Nepal border ho, mga kaibigan, mga ka-action ho natin, no? Kaya nakatutok po rin ang buong puwersa ng radyo ho rito, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ano? At dito po tayo sa ibang mga lugar ho, mga kaibigan, mga ka-action, ay patuloy po tayo sa pag-monitor, ano? Dahil maaaring magkaroon pa ng secondary landslide o secondary floods remain dito sa mga kaibigan, mga ka-action sa may bansang Nepal, ha? Bukod sa 160 po na mga namatay, mga ka-action, mahigit 400 po na mga individual ang nawawala pa rin po nagpasa hanggang ngayon. At kasama ho rito ang dose-dosena ho na mga foreign tourists po, mga kaibigan, ha? Ito mga to, nagtutur lamang sila doon sa may border. Yung unang video na piniplay natin nung umaga, makikita niyo po yan doon sa page ho natin, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ano? Imagine po ninyo, mga kaibigan, nagtutur ka lang doon sa may border, tapos biglang bumuhos yung pagkalakas-lakas po ng mga yan, mga kaibigan po natin. Abay, magugulat ka na lang. Nagkagulatan ho dyan kahapon, mga kaibigan, mga ka-action ho natin, ano? Ay, very alarming po. Anyway po, mga kaibigan, hindi lang po yan ang ating balita. Meron po tayong ibang mga reports po, pero bibigyan din ng pangunahin pong atensyon niyang naganap po dyan sa may Nepal-Tibet border ho, mga ka-action natin, ano? At nakakalungkot po, mga kaibigan, dadaan-daang mga katao po, mga kaibigan, nakasama po dyan sa mga nawawala ho, mga kaibigan. Ito mga foreign tourists po. O ito yung pinakaunang video na binanggit ko, mga kaibigan, mga ka-action natin. I-play nga na po, mga kaibigan, na sinasabi ko na nasa border. Yan ho, ha? Imagine mo, nagsitakbuhan sila, action Kenneth, ha? Yan ho, nagsitakbuhan sila. Ayan, nagsitakbuhan itong mga taga dyan. Ayun ho, nalamon sila nung landslide tsaka nung flash flood po, mga kaibigan, mga ka-action. Ay nako. Grabe po, mga kaibigan, ha? Very alarming po yung naganap po dyan sa may bansang Nepal. Anyway, Max, umaga po, kila Madam Bibi Alarte sa may Tubao, La Union, at kay Sir Ben Hobeliano sa nakatutok po sa atin ngayon via online Facebook live streaming. Sa mga tropa na dyan nakatutok po via YouTube live. Max, umaga po sa inyo lahat, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Sa mga sumandaling ito, dumako naman tayo sa ating karagdagan ho ng mga balita, mga kaibigan. Text lang ho, 0922-852-1161. At sa ating comment box, comment lang po kayo dyan, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Papasukin natin ang report galing sa labas ng himpilan, hatid sa atin ni Action Freddy Fajardo. Max umaga, Action Freddy, please come in. Yes, Max, umaga, Action Ahikam, top 8 most wanted person na isang mangingista sa bayan ng Anda, arestado. Naaresto ng kapulisan ng Anda sa ilalim ng pamumuno ni Chief of Police Major Regine Cadico
ang kanilang top 8 most wanted person municipal level sa kanilang isinagawang operasyon. Ang pagka-aresto sa suspect ay ang naarestong suspect ay kinilala isang 29 anyos na lalaki, may live-in partner, mangingisda at residente sa nasabing bayan. Ang pagka-aresto rito ay sa bisa ng warrant of arrest na ipinalabas ng RTC Alamino City sa kaso ng sexual assault in relation to Republic Act 7016 o child abuse, na pinagkalooban naman ito ng piyansa na 200,000 piso para sa kanyang pansamantalang ngayon ito nasa likod ng Rias Tabacan ng ANDA PNP para sa kaukulang disposisyon. Pinapurihan ni Provincial Director Police Colonel Dennis Tilion ang mabilis na pagkilos ng ANDA Police sa pagkadakip sa kanilang top most wanted person at sa ganitong parang patuloy na hinihigpitan na mahigpit na pinatutupad ng kapulisan ng Pangasinan ang pag-aristo sa mga pugante dito sa lalawigan para matiyak ang katahimikan sa buong Pangasinan. Mula sa gitna ng aksyon-aksyon, Freddy Pardo na sa balita. Una sa aksyon, sama-sama tayo, Pilip. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat sa balitang iyan na si Freddy Fajardo. Ang oras po natin alas 6:09 ng umaga. Magbabalik po tayo makalipas lang po ilang pangalan. Diyan naman ho kayo. Aksyon Radio. Balitang Bayan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang kinis na niya? In fairness, nag-glow up. May budget? So solid! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya! Sulit ang glow up sa White Rose Papaya! May papaya, niacinamide para sa puti power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS.
Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hello, anak. Papunta na po ako dyan. Mag-ready na kayo para hindi tayo malate sa check-up kay Doc. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, mapagmahal sa magulang. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Side Danom at Bilay. Ang gapulay mas ondakap ni, od kiwala na sariling koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Side Danom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Side Danom at Bilay. Ang PCOS o Polycystic Ovary Syndrome ay isang bukol sa ovaryo ng babae. Meron akong polycystic ovary. Right side ko nakita ng OB. Sabi, pagka hindi siya naagapan, nagiging cancer siya. Hindi nagkakaroon talaga kasi pusira po talaga yung menstruation ko. Dalaga pa lang ako, ganun na ako. Tapos, nung pag-play ko ng panyawan capsule, sumasakit po yung tagiliran ko, nararamdaman ko. Mga ilang araw, nagkaroon na po ako menstruation. Lumabas sa akin yung mga maruruming dugo, maiitim. Abangan ang susunod pang kabanata sa buhay ni Riza Esteves. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn
Long-Term Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Okay mga kaibigan, mga kasyon, oras pa alas 6:28 ko ng umaga, nagbabalik tayo sa ating programa Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1 Morning Edition. Kasama niyo pa rin po ang Salikab sa Pasyon at sa ating Master Control. Nariyan po, Aksyon Kenneth Villanueva pa rin. Kay Fabela Victor, kawawa naman mga tao. Opo, kawawa talaga, ano. At sa latest natin na bilang po ngayon, ano, ay nasa 160 pa rin o ang bilang ng patay. Kumpirmado po ito, mga ka-aksyon po natin. At may mahigit 400 pa ho na mga individual na nawawala. Ibig sabihin, unaccounted pa ho sila, mga ka-aksyon po natin, ano. Kay Cali Francisco, hello po, maaksyong umaga po sa inyo. Sa ating viewers po sa Facebook live streaming, maaksyong umaga rin po sa inyo, mga ka-aksyon ho natin. Kay Sir Joel Bustillo Dion na naimbang nga bigat, maaksyong umaga po sir, ano? And of course, sa ating mga tagapakinig na nakatutok ko ngayon, maaksyong umaga po, mga kaibigan, mga ka-aksyon ho natin. Diyan sa may, sige, mamaya babalikan natin mga kaibigan. Papasukin mo natin ang karagdagang report galing kay Aksyon Freddy Fajardo. Maaksyong umaga, Aksyon Freddy, please come back. Yes, maksong umaga muli aksyon na hikam. Ang Ordaneta Police kahapon ay nag-launch ng SOS emergency button. Ang ibig sabihin kasi sa maritime, ang SOS Save Our Soul. Itong SOS emergency button sa Kayambanan Elementary School. Ito bahagi pa rin ng kahandaan ng kapulisan hinggil dito sa mga banta na uso at nagaganap sa mga eskwela na kung ano-ano, pasabog at pamamaril kuno. Kaya sa Police Lieutenant Colonel Alfonso Salicong Barretid, ang officer in charge ng Ordaneta City Police, ay naisip itong proyekto na ito na i-launch nga sa ang Ordaneta SOS Emergency Button sa mga guro at grade 6 student ng Kayambanan Elementary School sa Ordaneta City. At ito'y sa patuloy na kampanya ng kapulisan hinggil sa Crime Prevention and Safety Initiative. At dito, kung sakalit may matanggap kahit sa Messenger, Facebook o text message ang eskwelahan o mga estudyante na mga pagbabanta sa katahimikan ng paaralan, kagad ipag-bigay alam sa kapulisan at mabilis na re-responde para mag-imbestiga. At tiniyak ni Saligumba na ang Ordaneta City mananatiling tahimik at mapayapa lalo na sa mga eskwelahan ng elementarya hanggang senior high school, maging sa kolehiyo, para nang sa ganun magkaroon ng kapanatagan ng kalooban ng mga estudyante at mga magulang sa lungsod. Mula sa gitna ng aksyon Freddy Fajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo Pilipinas. Aksyon Radyo Live Report. Okay, maraming salamat sa report niya, Aksyon Freddy Fajardo. Yan po mga kaibigan, naganap po yan sa lungsod po ng Ordaneta, mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. May siresend ako rito kay Aksyon Kenneth, grabe ho mga puwersa ho mga kaibigan talaga kapag yung tubig talaga, no? Pwede niyang sa akin yung natin sistema natin grabe itong mga water forces na to.
Anyway mga kaibigan, mga kasyon, at tuloy-tuloy po tayo sa ating mga balita. Talakayan po natin, Max, mga kay Ronnie Reyes, nakatutok sa ating ngayon via Facebook live streaming. Max, yung umaga po, maraming salamat po sa inyong pakikinig, pagtutok po sa ating mga programa. Speaking of dam, mga ka-action po natin, may mga nagtatanong sa atin dahil kahapon nga ho ay naglabas mano ang San Roque Dam ng tubig. Ano? Ito po mga ka-action, marami kong nag-aaborito sa atin dahil may maraming mga vloggers po ang nagpo-post po ng tungkol po riyan, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Ha? Alam po ninyo, gusto kong ulitin lamang at ipagdiinan po, mga kaibigan, mga ka-action. Ano? LLO lamang ho, ibig sabihin low level outlet lang ho ang ginawa ho ng San Roque Dam na pagpapakawala po ng tubig baha, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Pag sinabi nating low level outlet po, mga kaibigan, ibig sabihin pakunti-kunti lamang ho yun nilalabas po ng San Roque Dam. Yung mga nagtatanong ho sa atin, actually, bakit naglabas ang San Roque Dam? Puno na ba sila? Hindi pa ho, no? Sa ngayon po ang San Roque Dam nasa 275.45 meters above sea level po ang tubig niyan. Ang normal high water level po niyan is 280. Ngayon, bakit po naglabas ng bahagya ng kaunting tubig ang San Roque Dam? Dahil ngayong weekend po, mga ka-action, especially tomorrow ho, mga kaibigan, na magiging matindi na ho yung mga pag-ulan po bukas. No? Magbabalik po itong panibagong round ng habagat po sa atin, mga ka-action, at magdudulot po ng matitinding mga pag-ulan po sa atin. Kaya naman ho, mga ka-action po natin, pinaghahandaan po ng San Roque na by the time po, mga ka-action, na umulan po ng malakas, meron na hong space para paglagyan ng tubig po yung San Roque Dam. Ganun po yon. Kaya mga ka-action po natin, uulitin natin, no? Maliit lamang po nilalabas po na tubig ng San Roque Dam. 150 cubic meters per second lang ho. Mga ka-action, maliit po yan. Compare po ninyo sa size po ng Agno River, no? Kaya yung mga tagapakinig ho natin na nag-aalala pong masyado, huwag kayo magpapaniwala ho dyan sa mga vlogger ho, no? Na kung ano-ano pong sinasabi at pinapatindi po yung mga report po na yan. Low level output lang ho. Singa bilang manpapasirit labat sa San Roque Dam, parang unti-unti hong bumaba yung water level po nila, mga ka-action ho natin. Naglabas na ho kahapon ang San Roque Dam ng notice po riyan. Binuksan po nila 5 o'clock po kahapon, mga kaibigan, mga ka-action ho natin, no? Para sa mga nagtatanong po, akini, kapigantay na apekton dyan Dagupan ay, mga ka-action, ulitin ko po, hindi po apektado ang Dagupan dyan. Hindi rin po apektado ang Kalasyaw at Santa Barbara po riyan, mga kaibigan, mga ka-action. Dahil ang San Roque Dam, Agno River system lang po yan, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ano? Ang Dagupan City, ang Santa Barbara, ang Kalasyaw at ang Ordaneta area po, Sinukalan River system po tayo, mga ka-action. At hindi po dumadaan sa San Roque Dam, yan hong Sinukalan River system po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Gusto ko pong linawin ho yan para yung pangamba ho ninyo tungkol po sa mga pagbaha na yan ay hindi po mag-alala kayo masyado. Ayan po, mga ka-action ho natin. Ano? So wala pong direktang epekto ho yung San Roque Dam po sa atin, sa mga taga-Dagupan, Kalasyaw, Santa Barbara ho, mga ka-action po natin. Ay, yung mga nangangamba ho tungkol po riyan, mga kaibigan, mga ka-action. Relax lang ho kayo, mga ka-action ho natin. Ano? Dahil tayo po riyan ay patuloy po sa gagawin nating pagmomonitor. Relax lang po kayo, mga ka-action. Wala pong dapat ipag-alala. Again, low level output lang ho yan. Mababa ho yung tubig po na ilalabas po dyan, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Alright? Sige, tuloy-tuloy po tayo, mga kaibigan, mga susani, mga talakayan, balitaan po natin. Ito naman po ang weather report galing po sa Pag-asa, hatid sa atin ni Lian Loreto. Lian, Max, yung umaga, please come in. Magandang umaga po sa ating lahat. Ito po ang ating latest weather update ngayong araw ng Huwebes, August 27, 2026. Kaninang alas 2 ng umaga ay ganap na naging low pressure area itong cloud clusters o mga kaulapan na ating binabantayan dito sa may hilagang bahagi ng Philippine Sea. Huling namataan itong LPA 081 sa layong 1,030 km silangan ng Northern Luzon. Sa ngayon, hindi pa naman po ito nakakaapekto sa ating bansa. Ngunit may katamtaman po ito na tsansa na maging bagyo within 24 hours. Mamaya-maya ay i-discuss pa natin kung ano yung magiging senaryo dito sa bagong low pressure area na ito. Patuloy pa rin po yung mga pag-ihip o epekto nitong habagat sa Luzon maging sa may western section ng Visayas. Kaya't mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan dito sa kanlurang bahagi ng Luzon and dito rin po sa Visayas. Sa kasalukuyan, hinihila pa rin naman ang habagat or hinihila pa rin ang habagat nung dating bagyong Obet na patungo na sa ngayon sa may mainland China.
Kaya ngayong araw, expect pa rin po natin magiging maulap ang ating panahon dito sa kanlurang bahagi ng Luzon at mataas din ang tsansa ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa may Batanes, sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, maging dito rin sa may Metro Manila, Cavite, Rizal, Batangas, and sa may Mindoro provinces. Ngunit yung mga nasa silangang bahagi naman ng Luzon ay makakaranas ng mas mainit na mga panahon at temperatura, ngunit posible pa rin yung mga thunderstorm activity sa hapon hanggang sa gabi. Ito po yung mga agwat ng temperatura dito sa Luzon. Dumako naman tayo dito sa Palawan, Visayas, and sa Mindanao. Apektado pa rin ng habagat itong Palawan at maging ang Western Visayas, kaya't mas mataas din yung tsansa ng mga pag-ulan dyan ngayong araw at makakaranas din sila ng mga makulimlim na panahon. Ngunit take note po dito naman sa nalalabing bahagi ng Visayas at maging sa may Mindanao, mainit at maalinsangan pa rin ang ating panahon. Kaya doble ingat sa ating mga kababayan na nandito dahil may mga reports na nga po tayo ng mga drought events dito po sa Visayas and Mindanao. Sa ngayon nga po, ito yung ating mga agwat ng temperatura, ngunit ito po ay mga air temperature pa lamang, iba pa po yung ating heat index na atin pong pinopost sa mga Pag-asa Regional Services Divisions Facebook pages natin. Kaya sana po ay i-check po natin ito para malaman natin kung ano yung magiging heat index natin ngayon at sa susunod pa na araw. Pinakamataas na nakita natin na air temperature ngayong araw ay 34 degrees Celsius dito sa Zamboanga at hanggang 33 degrees naman po sa ilang bahagi pa ng Visayas. So, always po stay hydrated and pagdala po tayo ng payong at panangga po sa matinding sikat ng araw para po sa ating mga kababayan dyan sa Visayas and Mindanao. Para naman po sa ating mga pag-ulan, inaasahan nga natin ngayong araw dulot ng habagat sa Zambales at Occidental Mindoro, posibleng umabot ng more than 50 millimeters yung mga pag-ulan ngayon na maaaring magdulot ng mga localized floodings and also yung mga landslides. So sana po ay stay alert yung ating mga kababayan dyan dahil in the next few days, inaasahan po natin na mas lalakas pa ang habagat. Para naman sa magiging senaryo nitong low pressure area na nasa North Philippine Sea, sa ngayon itong LPA 081, una, mababa naman yung tsansa na ito'y mag-landfall sa anumang bahagi ng ating bansa. At sa ngayon, kumikilos po itong LPA 081 pahilaga. So northward pa ngayon habang nagko-consolidate yung mga kaulapan ng LPA na iyon. Ngunit inaasahan natin kikilos naman po ito pa west-northwestward patungo sa Taiwan in the next few days. Posibleng maging bagyo itong LPA within the next 48 hours. At kung maging bagyo, dahil nasa loob na nga po ito ng ating area of responsibility, ay tatawagin naman natin ito sa local name na pilandok o yung Philippine mouse deer. At sa ngayon nga po, ang magiging indirect effect naman nitong LPA or yung potential na maging bagyo ay hihilahin nito yung habagat simula bukas hanggang sa Tuesday. So anong bang magiging senaryo nga natin dito sa LPA na ito? Sa nakikita nga natin ay in the next few days ay mas lalakas pa yung habagat habang kumikilos pa west-northwestward itong low pressure area na ito. Kaya magiging maulan sa Luzon, maging sa may western section ng Visayas in the next 4 to 5 days. At yung mga pag-ulan na nakikita natin sa ating mga rainfall projections sa ngayon ay nasa heavy to possible magkaroon pa nga tayo ng mga intense rains, especially sa northern and central parts ng Luzon. Kaya't may nakataas pa rin po tayo na weather advisory. Bukas po, inaasahan natin mas lalakas. Kaya mas nadagdagan po yung mga lugar na nasa yellow o yung maaaring umabot ng more than 50 millimeters na rainfall. So aside sa Zambales and Occidental Mindoro, makakaranas din ng mas malalakas pa na mga pag-ulan ang Bataan, Pangasinan, La Union, maging sa Benguet. But other parts po ng Luzon, bukas, magkakaroon din ng mga maulap na panahon at mga kalat-kalat na mga pag-ulan. Pagsapit naman po ng Saturday, mas lalakas pa yung mga pag-ulan natin. Kaya't may nakikita na nga tayo ng mga lugar
na possible na umabot ng hanggang 200 millimeters sa mga pag-ulan. Dito yan sa Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Nadagdagan din yung mga lugar na posibleng magkaroon ng more than 50 millimeters na mga pag-ulan. Yung mga probinsya po natin sa Abra, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Benguet, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, maging sa Metro Manila, Cavite, and Batangas. Ang nakikita natin ngayon na mga critical time dun sa mga pag-ulan natin ay between Saturday and Sunday and posible pang magpatuloy yan hanggang Tuesday. So doble ingat sa mga posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And ito nga pong magiging scenario sa LPA na magpapalakas sa habagat ay maaari pa din namang magbago. So always din i-check yung ating mga latest weather updates galing dito sa Pag-asa. Para naman sa kalagayan ng ating karagatan, wala naman po tayong nakataas na gale warning. So, pwede nang maglayag yung lahat ng ating mga mangingisda. Para naman dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:44 a.m. at lulubog naman mamayang 6:12 p.m. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin ang ating social media accounts and para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin naman ang ating website pag-asa.dosc.gov.ph at panahon.gov.ph. Muli, ito po si Lian Loreto. Magandang umaga at mag-ingat po tayong lahat. Okay, maraming salamat, Tita Lian, sa ating balita. But tomorrow, yan, tomorrow, action kayo, magdala ka ng payong mo, magdala ka ng jacket mo ulit, dahil yayariin na naman tayo ng mga pag-ulan, dulot nito ng mga paghila po sa habagat po, mga kaibigan, mga ka-action po natin, at sinasabi, magtatagal po yan hanggang araw po ng linggo, mga ka-action, ay pambihira. Kamot ulo na naman tayo dyan, mga sir, mga mama. Ay, ma-action mga kay Sir Joel Bustillo Dion. Good morning po sa inyo, mga kaibigan, mga ka-action po natin, at magandang umaga po sa ating mga ka-action po natin na nakatutok ho sa atin ngayon online dito po sa ating programa. Magandang umaga po kay Isabelo Bulosan, kay Ronnie Reyes via Facebook Live o YouTube live streaming. Ma-action umaga po sa inyo, mga ka-action po natin. Good action ikam, gano'n po kalaming inaasahan pong ulan po bukas. Well, sa area po ng Pangasinan, no, nasa 70 to 100 mm pong inaasahan po sa atin, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Pero dyan sa may western part, yung mga Ilocos, La Union, Ilocos Sur, part na yan, ano? At sa western part ng Pangasinan, yan, medyo kontayo dyan action na Kenneth, medyo malala tayo dyan, Pari sa atin sa western Pangasinan, mga kaibigan, mga ka-aksyon, sa Pangasinan mismo, no? Tomorrow po, mga kaibigan, 8 a.m. to 8 p.m. po, nasa 100 mm po ang inaasahan natin na dami ho ng ulan bukas po, mga ka-action ho natin. Kaya mga taga-Bagnet, standby lamang ho kayo. Commercial muna tayo, mga kaibigan, balik tayo makalipas namin ng palala. 6:44. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. MX3. Dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib Iray Experto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion na milyonario pa. Pagkakataon
pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang na rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters on our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, Ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, some coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. I am Dulce, your power singing diva. Sa MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang PCOS o Polycystic Ovary Syndrome ay isang bukol sa ovaryo ng babae. Meron akong polycystic ovary. Right side ko nakita ng OB. Sabi, pagka hindi siya naagapan, nagiging cancer siya. Hindi nagkakaroon talaga kasi pusira po talaga yung menstruation ko. Dalaga pa lang ako, gano'n ako. Tapos, nung pag-take ko ng panyawan capsule, sumasakit po yung tagiliran ko, nararamdaman ko. Mga ilang araw yung nagkaroon na po ako menstruation. Lumabas sa akin yung mga maruruming dugo, maiitim. Abangan ang susunod pang kabanata sa buhay ni Riza Esteves. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deform bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, staff folding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic,
Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC. May solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citilock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citilock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alam niyo ito mga kabakalasyon, tanong umaga nagbabalik tayo sa Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1 Morning Edition. Kasama niyo pa rin po, Aksyon Kenneth Villanueva at Aksyon ay Kampasyon. Hi Sir Jaime Rimando sa Bayan ng Kalasyaw. Good morning po sa inyo sir. Magandang umaga po sir. Ingat po kayo dyan. Pabalikin na rin Aksyon Freddy Fire sa karagdagang balita. Aksyon umaga. Aksyon Freddy, please come back. Yes, malakas na ulang umaga, Aksyon Ahikam. Bumuhos na naman ang ulan dito sa San Carlos City. Magdamag na walang ulan, pero ngayon nakakaranas ng malakas na buhos ng ulan. At sa top 1 most wanted person municipal level ng Balungaw, arestado. Naaresto ng mga kapulisan ng Balungaw ang kanilang top 10 most wanted person municipal level sa ilalim ng pamumuno ni Chief of Police Major Maria Teresa Miemban. At batay sa report ni Miemban ay nadakip ang suspect sa kanyang pinagtataguan sa dito sa nabanggit na lugar. Ito isang 40 anyos na binata, truck driver, residente ng nasabing bayan. Ang pagka-aresto nito ay sabihin siya ng warrant of arrest na pinalabas ng Regional Trial Court sa kasong arson. Napagkalooban naman ito ng piyansa na 72,000 para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Kasalukuyang nasa custodial facility ng Balongaw PNP ang akusado para sa kaukulang disposisyon. Mula sa gitna ng Aksyon Friday Fajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Radyo Live Report. Maraming salamat sa balitang iyan, Aksyon Freddy Fajardo. Oy, speaking of yung kaibigan mo, Aksyon Kenneth, si Senator Jinggoy, nagkaroon daw ng injury kahapon. Oo, sabi nila, nadulas daw siya sa banyo, habang naliligo raw. Pero lumalabas sa investigasyon, mga kaibigan, na bumigi daw yung kanyang tuhod habang naliligo po, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Naganap daw ang insidente habang naliligo si Senator dyan sa may New Quezon City Jail, sa may Payatas, At ayon po sa record ng Sandigan Bayan, nakaranas daw si Senator Jinggoy ng joint effusion sa kanyang tuhod at panakanakang pananakit ng magkabilang tuhod. Nauna siya na-diagnose na may osteoarthritis na isang degenerative condition na maaari umanong makaapekto sa paggalaw at mobility ng isang tao. Ayan, kaya yung Senator Jinggoy, mga kaibigan, mga ka-action po natin, sinasabi nila, napunit daw yung bahagi ng kaliwang tuhod ni Senator. Matapos na ritong piliting tumayo, mga kaibigan, At sinabi pa ng doktor, mga kaibigan, na bibigyan daw muna ng gamot at injection sa Senator, pero kung mananatili talaga ang sakit at hindi makukuha sa gamot, ay posible umunong isagawa ang surgery. Pero nasa decision pa rin daw ito ng Senador, mga ka-aksyon. Ayan po, mga ka-aksyon ho natin. Pagaling ka, Senator Jinggoy, palakas ka, sir. May kakaharapin ka pang kaso.
syempre, palakas ka dapat, di ba? Para madepensahan mo yung kaso mo, di ba? Alam mo, pare, bata pa lang ako, Senator Jinggoy na yan, eh. Oo, kailan ba yun? Bata pa ako, mga kaibigan, na-i-involve na sa iskandalo tong Senator Jinggoy po, mga kaibigan, mga ka-action, eh. Hanggang ngayon ba naman tumanda na ako? Anyway po, again, mga kaibigan, hindi ibig sabihin na guilty siya, no? May karapatan siyang ipaglaban, depensa ng kanyang sarili, no? So, Senator Jinggoy, palakas ka para, syempre, madepensahan mo na maayos sa sarili mo, yung mga abogado mo, di ba? By the time na dumating na yung trial o pagdinig sa kaso mo. Good morning kay Sir Jaime de la Cruz. Good morning po, sir. Mabuhay po kayo dyan sa Action Radio. God bless po. Pa-shoutout po, family de la Cruz po dito, Barangay Maningding, Santa Barbara. Magandang umaga po sa inyo. Good morning po sa inyo. Mga umaga rin kay Eileen Andrade na nakatutok po sa atin ngayon. Mga umaga po sa inyo, Hurya, na ingat-ingat po kayo. Ito pa mga kaibigan, na karagdagan natin mga balita ho natin. Abay, akalain mo nga naman itong ating iba pang mga reports ho, mga ka-action natin. Diyan naman tayo sa may balitang karagdagan. Kayo ba ay naiinis sa yung mga nagpipreach sa mga bus? Alam nyo, kami naman po sa faith namin, bilang Jehovah's Witness, mga kaibigan, nakangaral din kami sa bahay-bahay, di ba? Pero ako, personally, Action Kenneth, di ko gusto yung mga ganito. Nasa jeep ka, nasa sakyan ka, tapos makangaral ka sa ganyan. Kung kakatok ka sa bahay, okay, I understand that, di ba? Pero ito ho, mga kaibigan, nasa may South Korea po ito. Pinagmulta ho ang 2 pastor matapos po siya mapatunayan nagdulot ho ng kaguluhan sa isang domestic flight dahil sa malakas na pangangaral at hindi pagsunod sa paulit-ulit na saway ng cabin crew. Sinaway na pala sila ilang beses. Ayon sa report ng The Korea Herald, pinagmulta ng Seoul Southern District Court ang 2 pastor na edad 64-68 anyos ng tig $723 US. Kaugnay ho ng insidente sa flight mula Jeju patungo ng Gimpo. Batay sa desisyon ng korte noong August 18 sa South Korea, tumayo umano sa aisle. Aeroplano to, lumilipad na ang 64-year-old na pastor at nangaral sa mga pasahero kahit ilang beses na siyang pinapatigil ng mga flight attendant. Sumali rin umano ang isa pang pastor at naglakad sa aisle habang sumisigaw ng Hallelujah! At nagbabala sa mga pasahero tungkol umano sa impyerno. Tumagal daw na humigit kumulang 13 minutes ang insidente, mga ka-aksyon. Sa kabila ng mga reklamo at pagsaway mula sa crew ng mga pasahero, itinanggi ng 2 pastor sa paglilitis ang na maituturing daw na disturbance sa ilalim ng Aviation Security Act ang kanilang ginawa at iginit na wala raw silang intensyong manggulo. Hindi ito tinanggap ng korte na nagsabing napatunayan sa ebidensya ang kanilang disruptive conduct at intensyon. Sa ilalim ng South Korea Aviation Security Act, ipinagbabawal sa mga pasahero ang verbal abuse, malakas na pagsigaw at iba pang kilos na maaaring makagambala sa ligtas na operasyon at biyahe ng isang aircraft. Inaatasan din ng mga pasahero na sumunod sa lehitimong utos ng crew kaugnay ho ng seguridad at operasyon ng naturang eroplano. Ayan. Alam po ninyo, mga kaibigan, di naman ako against sa ginagawa rin ng mga to, no? Karapatan nyo rin na mangaral po, mga kaibigan. Sabi nga nila, diba? Share what you learn, diba? Okay yan, walang problema dyan. Kanya-kanya tayong trip dyan, ano? Yung aking nga lang, sir, kung nakaka-istorbo ka ng ibang tao at pinapatigil ka na, pinapaalis ka na, galang mo rin naman, di ba? Wala, yung ginawa ng kasama niyang pastos, nang gisigaw pa ng Alleluia, Alleluia, di ba? Ayan po, mga ka-action natin, ha? Ayan, pinagmulta kayo tuloy. $700, convert mo sa piso yun, nagkano yun, ha? Kung 700 times $723, di ba? Times 61, sabihin mo na, may get 44,000, pambira, isang iPhone na yan. Ayan na, sige. Again mga kaibigan, mga ka-action, kung public disturbance naman na, kung nakakabulaho na yung ginagawa na yung pangangaral, ay hindi na ho ganyan, mga kaibigan. Hindi na ho tama yan, mga ka-action po natin. Yung mga ka-action ho natin dyan, ingat-ingat, ha. Ay, Sir Mike Fernandez, magandang umaga, ha. Nakatutok sa atin sa tuner, kagising lang daw. Uy, talaga, diyok mo yata, Sir Mike, ha.
Nako Sir Mike, late ka na. Na-play ko na yung video ng Pag-asa. Backtrack mo na lang yung video natin. Kaya namang i-backtrack to. No? Pero sinasabi ko sa iyo, Sir, no, bukas ka maghanda. Ngayong weekend ka maghanda. Dahil medyo matindi yung mga ulan na mararanasan po natin dito, mga ka-action ho natin. Alright? Okay, dito naman sa ibang mga lugar ho natin. Magpapaalam na ho tayo. Pero wait lang, bago tayo magpaalam, mga kaibigan, mga ka-action. Ito muna, karagdagan ho muna tayong balita po, mga ka-action. Pambihira, namatay. Alam mo, yung anong tawag dito, yung mga palaro ho ninyo, pag-ingat-ingat po kayo, mga kaibigan, mga ka-action. Ito, namatay ang isang 15 anyos na binatilyo matapos malunod habang hinahanap ang umano'y cellphone ng isa pang lalaki kapalit ng pabuyang 1,000 pesos sa San Remigio, Cebu. Ay, pambihira, 1,000 lang pabuya. Ayon sa mga report, kasama raw ng biktima ang kanyang tatlong mga kaibigan na noong sila'y sinasabi ng ingisda. Bigla na lamang daw lumapit sa kanilang lalaki tinataya na sa 23 anyos at inalok silang sumisid para mahanap ang nalaglag niyang cellphone. Ayon pa sa kaibigan ng biktima, 1,000 pesos daw ang ibibigay ng lalaki kapag na-recover nila ang naturang cellphone. Pero matapos umano ang ilang minutong pagsisid, bigla na lang daw umanong nawala ang biktima sa paningin ng kanyang mga kaibigan. Agad silang nakipag-ugnayan sa mga otoridad kung saan mabilis silang sagawan ng search and rescue operations ang mga otoridad. Kalaunan naman ay na-recover ang walang buhay na katawan ng biktima malapit sa isang pantalan. Samantala, nagkasalaman ng malalimang investigasyon ng mga otoridad, partikular na sa lalaki na umano ay nag-utos at nag-alok ng pabuya upang mahanap ang kanyang cellphone. Ayun, ako, nakakalungkot po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Anyway, ingat-ingat po yung mga ka-action po natin. Huwag agad-agad kahagatin po, mga kaibigan, mga ka-action, pagka kayo ho ay pagka kayo po ay ganyan ho, mga ka-action po natin. Mag-iingat po tayong lahat. Paano yan, mga kaibigan? Magpapaalam na ho tayo ngayon, dahil alas 7 pasado na ho ng umaga, pero wag kayong alis dahil babalik ako agad sa aking programang Aksyon Radyo Balita, mga ka-action ho natin. Maraming salamat sa iyong pakikinig panonood sa ating programa. This Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1, nakasama ho ninyo Aksyon Jacob Salapasyon at sa ating Master Control, nariyan po Aksyon Kenneth Villanueva. Huwag kayong alis, babalik ako agad sa aking programa Aksyon Radyo Balita. Ito lamang yan sa Aksyon Radyo Pangasinan. Una sa Aksyon sa Balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balitang Bayan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Issue at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 1161. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo Pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipanghalinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa. Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon Radyo. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial.
Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Nay, mano po? Papasok na po ko sa school. Sige anak, kaawaan ka ng Diyos. Mag-iingat ka. Opo. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, magalang. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon. Aksyon. Sa gitna ng aksyon. Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Naksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon. Aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Balita. Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang mga Pilipinas, masyong mga kaaksyon na imbang gawigat ka na kayo na maganda, maaksyon, mabunigas na umaga po sa inyong lahat. Ito po ang Aksyon Radyo Balita. Ako po inyong tagapagbalita ng mga ito ang Siyarikab sa Napasyon. At sa ating Master Control Narian po, Aksyon Kenneth Villanueva. Ngayong araw na ito ng Huwebes, August 27, 2026, ito po ang ating mga ulo ng balita ngayong araw. Para po sa ating mga balitang lokal, 1.167 milyon na mga Pangasinense apektado ng malalakas na mga ulan at baha. PDRMO nagsabi mga resources kailangang ireserba kaya hindi raw muna ideklara ang state of calamity sa lalawigan ng Pangasinan. Department of Budget and Management dineklarang fully operative ang 195.1 million peso na supplemental budget sa lungsod ng Dagupan. At lalawigan ng Pangasinan na nanatiling pangunahing population center ng Northern Luzon. Para naman sa ating mga police reports, misis na bisto umano sa pangangaliwa, mister sinundan ng dalawa hanggang sa motel. Oplan kontra illegal na sigarilyo umarangkada na sa bayan ng Infanta. At pedestrian nasagasaan naman sa bypass road sa lungsod ng Urdaneta. Para naman sa ating balitang pambansa, Assistant Secretary kumanta, Sara Duterte at Dante La Chica lang daw ang may alam sa 612 million peso na spy fund. Pagkakaantara ng 10,000 pesos na cash gift ng mga senior citizen, pinapalutas ni Pangulong Bongbong Marcos. Balida naman sa iba yung dagat mga kaaksyon na nasa 160 individual patay, daang-daan nawawala sa naganap na flash flood sa bansang Nepal. Para naman sa ating balitang showbiz, isplok ni MG Makagago. Josh Mojica at Yumi Garcia magkasama raw ba sa bansang Thailand?
At sa ating balitang pampalakasan, Yumir Marshall focus daw muna sa kanyang pagbabalik sa professional scene. Muli mga ka-action, sumasa niyo po ang Action Radyo Balita. Kasama niyo pa rin po sa likab sa napasyon at sa ating Master Control. Nariyan po, Action Kenneth Villanueva. Para sa ating po mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, umabot sa 1.167 million na katao ang naapektuhan ng malalakas na mga pag-ulan at pagbaha sa lalawigan ng Pangasinan ayon sa hepe ng Pangasinan Provincial Disaster Risk and Action Management PDRMO Rodin Lucinvar Oro. Sa question hour ng sangguniang panlalawigan ng Pangasinan nitong August 24, sinabi ni Oro na patuloy na minomonitor una ng PDRMO mga ilog at tributaries dahil sa posibilidad ng panibagong pagtaas ng tubig, lalo na sa mga lugar na apektado ng daloy mula sa kabundukan. Kabilang sa mga mahigpit na binabantayan ng Marusay River, Agno River, Kamiling River at Tarlac River. Bagamat unti-unti nang bumababa ang level ng tubig sa ilang ilog nitong mga nakaraang araw, nananatiling nakataas pa rin at alerto ang PDRMO dahil patuloy pa rin nakakaranas sa malakas na pag-ulan ng Baguio City at Benguet. Partikular na binabantayan ang mga lugar sa kahaba ng Agno River dahil maaari itong maapektuhan ang pagtaas ng tubig mula sa upstream areas. Maging ang Kamiling River na bahagi rin ng Agno River ay patuloy na minomonitor dahil kapag ito'y umapaw ay maaaring maapektuhan ng 10 hanggang 13 mga barangay sa bayan ng mga Taram at ang mga downstream areas patungo sa Orbistondo, Aguilar, Bugalyon at bayan ng Lingayen. Napansin din ng PDRMO na nakaranas ng pagbahang ilang mga lugar na hindi karaniwang tinatamaan ng malawakang pagbaha, kabilang ng mga bahagi ng Aguilar, mga Taram at San Carlos. Ani Oro, pinakamalakas ang pagulan sa Pangasinan mula August 7 hanggang August 13 na nagdulot ng mabilis sa pagtaas ng tubig sa mga ilog at mga tributaries ito. Bukod pa sa dami ng ulan, sinabi rin niyang nagbabago ang weather patterns. Binanggit niya ang obserbasyon na mas mataas ang rainfall volume kumpara sa mga nakalipas na dekada at mas tumatagal na umano ang mga weather disturbances ngayon. Dagdag pa niya, isa rin nagpapabigat sa sitwasyon ng El Nino phenomenon ngayon na maaaring magpalala sa epekto ng mga kondisyon ng panahon. Sa kasalukuyan, sinabi ng PDRMO na wala ng search and rescue personnel na nakadeploy matapos humupa ang pangangailangan para sa aktual na rescue operations. Gayunpaman, nagpapatuloy ang monitoring ng provincial government lalo na sa mga epekto ng susunod na mga pagulan at sa inaasahang pa rin pagigting ng habagat. Kailangan magtipid umano at magreserba ng resources para sa posibleng mas malaking mga sakuna. Ito ang pangunahing dahilan ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o PDRMO kung bakit hindi nito inirekomenda ang pagsasailalim sa lalawigan ng Pangasinan sa state of calamity. Ayon kay PDRMO Chief Rodin Lucinvar Oro, bagamat umabot sa 1.167 milyon na mga residente ng Pangasinan ang naapektuhan ng malalakas na mga pagulan at pagbaha, isinasaalang-alang daw ng response cluster ang posibilidad na mas malaki pa raw ang maging pangangailangan ng lalawigan sa mga susunod na mga buwan. Sinabi ni Oro na sa halip na ubusin ng resources sa kasalukuyang sitwasyon, nais ng PDRMO na panatilihin ang sapat na pondo at kakayahan para sa contingency operation sakaling tumama ang mas malakas na bagyo o iba pang mga uri ng kalamidad. Isa sa kanilang pinaghahanda ang senaryo ang posibleng pangangailangan ng operasyon kaugnay ng San Roque Dam, lalo na kung muling tumaas ng malaki ang level ng tubig at magkaroon ng pangangailangan mas malaki ang pagpapakawalan ng tubig. Inalala din ni Oro ang karanasan ng Pangasinan noong nakaraang taon nang tumama ang malakas na bagyong Uwan noong buwan ng Nobyembre. Sa ngayon, 4 na LGUs ang nagdeklara ng kani-kanilang state of calamity batay sa lawak ng epekto sa kanilang mga lugar. Samantala, sinabi ng PDRMO na hindi nangangahulugan ng kawalan ng provincial-wide declaration na walang naging tugon ng pamahalaang panlalawigan. Nag-deploy din ito ng search and rescue team sa mga lugar na nangangailangan ng agarang tulong habang patuloy na minomonitor ang mga ilog at lagay ng panahon. Samantala naman mga ka-aksyon, patuloy na pinag-iingat ng mga komunidad sa 11 bayan ng Pangasinan matapos magsagawa ng water release ang San Roque Dam. Take note mga ka-aksyon na low level lang po ang release po na ginawa ko nila bilang precautionary measure bunsod ng patuloy na pagulan dulot ng habagat. Ayon sa National Power Corporation o NPC sa San Roque Dam Office, umabot sa 275.45 meters above sea level ang water level ng San Roque Dam bandang alas 9 ng umaga kahapon ng Miyerkules, August 26. Bilang paghahanda sa patuloy na pag-ulan sa basin at inaasang mas malakas na round ng mga pag-ulan ngayong weekend,
Binuksan ng NPC ang isang gate ng low-level outlet dakong bandang alas 5 ng hapon ng parehong araw na may tinatayang discharge na 150 cubic meters per second. Kasunod dito ay nabisuhan ng NPC ang mga local disaster risk reduction and management offices na manatiling alerto at magsagawa ng kinakailangang paghahanda, partikular sa mga komunidad na malapit o nasa kahabaan ng naturang ilog. Kabilang sa mga bayan na saklaw ng abiso ang bayan ng San Manuel, San Nicolas, Asingan, Tayug, Santa Maria, Rosales, Villasis, San Tomas, Alcala, Bautista at Bayambang. Hiniling ng NPC sa mga lokal na pamahalaan na agad ipaalam sa kanilang mga residente ang sitwasyon upang makapaghanda ang mga flood-prone areas at mga komunidad na malapit sa mga riverbanks. Binigyang DND ng San Roque Dam Office na maaaring magbago ang sitwasyon depende sa lagay ng panahon at dami ng ulan na pumapasok sa basin. Dahil dito, patuloy itong maglalabas ng kaukulang impormasyon at babala batay sa aktwal na kondisyon ng San Roque Dam. Ang ginawang pagpapakawala ng tubig ay bahagi lamang ng pre-release o precautionary measure upang makatulong sa pamamahala sa tumataas na water level ng dam habang nagpapatuloy naman ang epekto ng habagat. Samantala, pinapayuhan naman ang mga residente sa mga apektadong lugar na manatiling alerto, bantayan ang mga opisyal na abiso at agad na sumunod sa evacuation instructions sakaling maglabas ng panibagong babala ang mga lokal na otoridad. Sa ngayon, hindi pa tapos ang pagbabantay. Patuloy na minomonitor ang San Roque Dam, mga ilog at lagay ng panahon upang maiwasan ang mas malalang epekto ng pagtaas ng tubig sa komunidad sa lalawigan ng Pangasinan. Sa lungsod naman ng Dagupan, ay giniit ni Dagupan City Mayor Belente Fernandez na patuloy ang ginagawang mga hakbang ng lungsod upang matugunan ang matagal ng pagbaha sa ilang mga lugar. Kabilang na ang pagpapaalam ng mga daluyan o pagpapalalim pa umanhin ng mga daluyan ng tubig, pagtatayo at pagpapahusay ng mga dike at pagpapatupad ng mga drainage at pumping project. Ani Fernandez, isa sa mga hamon sa pagbaha ang patuloy na pagpasok ng tubig kahit isinasagawa na ang pumping out. Aniya, mahalaga ring maging maingat ang mga residente at dapat na paghandaan ang posibleng pagdami ng kaso ng leptospirosis sa mga lugar na matagal nang binabaha. Samantala, binigyang DND ng alkalde ang mga proyekto ng lungsod sa Bacayao Sur kung saan isinasagawa ang isang road project na bahagi ng mas malawak na flood control intervention. Ayon sa alkalde, nakaragdag sa problema ang tubig na nagmumula hindi lamang sa Sinucalan River kundi maging sa bahagi rin ng Nalsian, Calasiao. Sinabi rin ni Fernandez na nakatakdang isunod ang Phase 2 ng proyekto patungo sa mas malalim na bahagi ng Bacayao Sur upang makatulong sa daloy ng tubig at mabawasan ang epekto ng pagbaha. Nakipag-ugnayan na rin ang alkalde sa DPWH Region 1 kaugnay na pangailangan para sa mas komprehensibong flood control measures sa mga lugar katulad ng Lasip Grande, Pugo Grande at Herrero Perez. Ayon kay Fernandez, kailangan ng isang planadong sistema ng dike sa halip na magkahiwalay na istruktura na maaaring hindi maging epektibo sa kabuuan. Kabilang sa mga tinitingnan ng alkalde at DPWH engineers ang kondisyon ng mga flood control structure sa barangay Pugo Grande. Agad namang kumilos ang DSWD Region 1 matapos kumalat sa social media ang video hinggil sa isang hindi maayos na lagay ng corned beef na natanggap ng isang benepisyaryo bilang bahagi ng FFP o Family Food Pack para sa mga pamilyang naapektuhan ng mga nagdaang bagyo at habagat. Matapos matanggap ang report, agad namang nagtungo ang mga kawani ng DSWD kasama ang Local Social Welfare and Development Office sa tahanan ng benepisyaryo upang personal na beripikahin ang naturang insidente. Sinuri ng mga tauhan ng produkto at kinumpirmang kailangan itong palitan. Nangako ang DSWD na papalitan ang nasirang produkto habang sasailalim naman sa panibagong inspeksyon ng kapalit na Family Food Pack bago ito ipamahagi upang matiyak ang kalidad at kaligtasan ng mga pagkaing laman nito. Kasunod ng insidente, hinikayat ng DSWD ang mga benepisyaryong nakatanggap ng Family Food Pack na agad i-report kung may makita silang sira, bukas o hindi maayos na produkto sa kanilang mga food pack. Maaaring i-report ang mga ito sa kanilang city o Municipal Social Welfare and Development Office o magpadala ng mensahe sa official na Facebook page ng DSWD Region 1 upang agad na maaksyonan. Binigyang DND ng ahensya na mahalaga ang bawat ulat para mabilis nitong masuri at maituwid ang anumang problema sa mga ipinamahaging food packs. Ang Family Food Pack ay emergency food assistance para sa mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad at nakalaan bilang pantulong na pagkain sa loob lamang ng 3 araw. Iginiit ng DSWD na sinisikap nito matiyak ang kaligtasan at kalidad ng mga pagkain ipinapamahagi, lalo na dahil pangunahing tulong ang mga ito sa mga pamilyang nasalanta ng mga kalamidad.
Samantala, pinaalalahanan ng mga benepisyaryo na gamitin ang food packs ng wasto bilang pagkain para sa almusal, tanghalian at sa hapunan. Sa kabila ng insidente, tiniyak ng DSWD na seryoso nitong tutugunan ang anumang reklamo kaugnay ng kalidad ng family food packs upang mapanatili ang tiwala ng pamilyang umaasa sa tulong ng pamahalaan sa panahon ng kalamidad. Samantala naman mga kaibigan, mga kaaksyon, balitang lokal pa rin po tayo ngayong araw. Nanatiling isa sa pinakamalaking population center sa Northern Luzon ng lalawigan ng Pangasinan matapos maitala ng lalawigan ng kabuang 3,188,540 na residente. Yan ay batay po sa 2024 Census of Population. Sa 48 lungsod at munisipalidad sa lalawigan, nanguna ang San Carlos City na may 208,330 na katao, mga residente, na sinusundan naman ang Dagupan City na may 174,777 na mga residente at lungsod ng Urdaneta na may 145,935 na mga residente. Ipinapakita ng bilang na malaki ang konsentrasyon ng populasyon sa mga pangunahing lungsod ng Pangasinan na nagsisilbing mahalagang sentro para sa negosyo, transportasyon at serbisyo, hindi lamang para sa mga residente kundi pati na rin sa mga nasa karatig lugar. Ang mahigit 3.18 milyon na populasyon na ngayon ng Pangasinan ay nangangahulugan din ng mas malaking pangangailangan para sa sapat at dekalidad na infrastruktura, trabaho, paaralan, serbisyong pangkalusugan, pabahay at iba pang pangunahing serbisyo. Mahalaga rin ang datos ng census sa pagpaplano ng mga programa at proyekto ng pamahalaan upang matugunan ang lumalaking pangangailangan ng populasyon. Samantala naman, nagbigay naman ng ghosting na ng Department of Budget and Management o DBM Regional Office 1 sa paggamit ng 195.1 million pesos na Supplemental Budget number 1 ng Dagupan City para sa fiscal year 2026 matapos itong ideklarang operative in its entirety. Saklaw ng Supplemental Budget ang kabuang 195,102,835 pesos and 90 centavos na nakapaloob sa Appropriation Ordinance number 2386-2026. Sa isinagawang review, nakita ng DBM na ang naturang appropriation ordinance ay nasa substantial compliance sa mga probisyon ng Local Government Code, implementing rules and regulations at iba pang mga naangkop na batas. Sa deklarasyon ng DBM, maaari nang isulong ng pamahalang lungsod ng Dagupan ang mga programa at agarang proyekto na pinondohan sa ilalim naman ng supplemental budget. Gayunpaman, nilinaw na kailangang ipatupad ang mga pondong ito alinsunod sa umiiral na mga panuntunan sa budgeting, accounting at auditing, gayon din sa iba pang government rules and regulations. Ang deklarasyon ng DBM ang nagmamarka ng mahalagang yugto sa proseso ng supplemental budget ng Dagupan. Mula sa pag-aproba ng Appropriation Ordinance, maaari na ngayong umusad ang lungsod sa aktwal na implementasyon ng mga programang pinaglalaanan ng karagdagang mga pondo. Oras po natin mga ka-aksyon na 7:23 ng umaga. Abangan po ninyo mamaya sa ating mga police reports. Mrs. na bisto umano sa pangangaliwa. Mister, sinundan ng dalawa hanggang sa motel sa lungsod ng Alaminos. Oplan kontra illegal na sigarilyo umangkada sa bayan ng Infanta. At 2,000 piso kapalit ng pabili sa transaksyon. Lalaki na aresto sa LTO Rosales. Yan ang mga balita yan sa pagbabalik ng Aksyon Radyo Balita. Ang oras 7:23. Diyan lamang ko kayo. Aksyon Radyo Balita. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. MX3. Dito ako bilib. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, Capsule Coffee and Tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. I am Dulce, your power singing diva. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura.
Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. I am Venus Ra, a beauty queen, youth advocate, and a servant of God. I use my voice now to spread the word of God. Of course, with the help of MX3 Capsule. Sa MX3, dito ako bilib. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunan. Aksyon Radyo Balita. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo. Police Report. Nagbabalik po mga ka-aksyon ng Aksyon Radyo Balita, kasama niyo pa rin ang sulikab sa napasyon at sa ating Master Control. Nariyan po Aksyon Kenneth Villanueva. Para sa ating mga police reports, nauwi sa paghingi ng tulong sa pulisya ang umano'y pagkakabisto ng isang misis na kasama ang isang lalaki na sinasabing kanyang kalaguyo matapos silang sundan ng mister hanggang sa isang motel sa lungsod ng Alaminos. Batay sa paunang investigasyon, dakong alas 6:30 ng gabi, nakita una ng 47 anyos sa mister ang kanyang asawa na lumalabas mula sa isang kainan sa barangay Tanaytay kasama isang 44 anyos na lalaki. Sumakay umano ang dalawa sa isang Honda Click 125 ng motorsiklo at bumiyahe sa bypass road patungo ng Kanluran. Agad naman silang sinundan ng mister hanggang sa makarating sa isang inn sa barangay Bulanay. Ayon sa report, nakita uno ng mister na pumasok sa naturang establishmento ang kanyang asawa at kasama nitong lalaki. Dahil dito, agad siyang humingi ng tulong sa Alaminos PNP. Rumesponde ang tauhan ng pulisya ng tungo sa inn. Matapos ang halos isang oras sa pag-aantay, nakita ng mga pulis na magkasama na lumabas ang dalawa sa establishmento. Hinarap sila ng mister at tinanong kung ano ang kanilang ginawa sa loob. Ayon sa ulap, nagsabi daw ng misis na nag-uusap lamang daw sila habang nasa loob ng motel. Gayunman, kapwa inaresta ng mga responding police personnel ang dalawang individual at dinala sa Western Pangasinan District Hospital para sa karagdagang proseso. Ang insidente naman na iniulat bilang alleged violation ng Article 333 ng Revised Penal Code o mas kilala bilang adultery.
Bagamat may aligasyon ng pangangaliwa, ang pananagutan ng mga sangkot ay sasailalim pa rin sa kaukulang investigasyon at proseso ng batas. Samantala, wala namang nakalusot sa pinaigting na kampanya kontra sa illegal na sigarilyo nang magsagawa ng joint operation ng mga otoridad at anti-illicit cigarette team sa mga lugar ng Batang at Infanta, Pangasinan nitong Agosto 25. Pinangunahan ng kinatawan ng Procas Inc. at Authorized Service Provider ng Philippine Tobacco Institute, gayon din ng Infanta PNP, ang targeted operation at public awareness drive laban sa mga vendor na hinihinalang naglalako ng mga sigarilyong hindi sumusunod sa may tinakdang requirements ng batas. Sinoyod ng joint team ang mga tindahan at mga lugar sa Infanta na nagbebenta upang tiyakin ang pagsunod ng mga ito sa mga pangunahing rehistro at iba pang DTI requirements. Nauwi naman sa pagkakaaresto ang umano'y tangkang pagpapadali o fixing ng transaksyon sa Land Transportation Office o LTO Rosales matapos na ma-entrap ng mga tauhan ng ahensya ang isang 42 anyos na lalaki na sinasabing tumanggap umano ng 2,000 piso kapalit ng pag-asikaso ng rehistro at transfer of ownership ng isang sasakyan. Kinilalang suspect bilang si Mervin Secretario, 42 anyos, may asawa, rice retailer at residente ng San Manuel, Pangasinan. Batay sa paunang investigasyon, dakong alas 2:20 ng hapon, nilapitan umano ng suspect ang dalawang kliyente sa waiting area ng LTO Rosales sa Barangay Carmay East. Ayon sa ulat, inalok umano ng sekretaryo ang mga ito na siya na raw ang mag-asikaso ng kanilang transaksyon sa LTO, partikular ang registration at transfer of ownership ng kanilang bagong biling L300 unit. Matapos umanong iabot ng mga complaint ng halagang 2,000 pesos na nang hinihingi ng suspect bilang bayad sa kanyang serbisyo, agad siyang isinailalim sa frisking at inaresto ng mga tauhan ng LTO Rosales at Rosales PNP na nagsagawa naman ng entrapment operation. Dinalang suspect sa himpilan para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Ang insidente inireport naman sa Pangasinan PPO dakong alas 4:06 ng hapon. Samantala naman mga kaaksyon, matapos mawala at mahanap makalipas ng ilang oras sa Dagupan City, muli nang nakabalik sa kamay ng may-ari ang isang tricycle na unang iniulat na nawawala sa bayan ng Suanla. Isa itong kulay itim na tricycle na may body number 091 at may nakapaskil na Sual Downtown Toda logo sa harapan. Ayon sa report, natagpuan ng tricycle dakong alas 11 ng umaga noong Agosto 25 sa Barangay Bunuan, Bukid, Dagupan at dala naman sa Dagupan City Police Office sa Bunuan Gazette para sa kaukulang verifikasyon. Agad naman nagtungo doon sa lugar ang mga tauhan ng SWAL PNP kasama na ang 48 anyos na may-ari ng isang sakyan na isang may asawa tricycle driver mula SWAL upang personal na beripikahin ang natagpuang sakyan. Sa isinagawang follow-up operation at investigation, napag-alaman na dakong alas 10:30 ng umaga ng August 24, araw po yan ng Lunes, ay personal na nagtungo ang may-ari sa SWAL PNP para ireklamo ang kanyang nawawalang tricycle. Matapos ang verifikasyon, positibong kilala ng may-ari ng tanakwang tricycle ang kanyang sakyang dating iniulat na nawawala. Dahil dito, maayos na isinagawang turnover ng tricycle sa may-ari para sa kanyang kustodiya at kaukulang disposisyon. Pero sa halip na magsampa ng kaso, lumagdang may-ari sa isang affidavit of disinterest to file a case kung saan malinaw niyang isinaad ang kanyang desisyon na hindi na magsampa, magsimula o magpatuloy ng anumang kaso kaugnay sa naturang insidente. Nagtamo naman ang pinsala sa katawan ng isang 47 anyos na construction worker matapos umanong mabundol ng isang sasakyan habang tumatawid sa bypass road sa Barangay Santo Domingo, Ordaneta City. Kinilala ang pedestrian bilang si Ronnie Ferrer Calisaan, 47 anyos, may asawa, construction worker at residente ng Barangay Tipuso, Ordaneta. Ayon sa report, nasa ilalim umano siya ng impluwensya ng alak ng maganapang insidente. Batay sa paunang investigasyon, dakong alas 8:40 ng gabi, tumatawid umano si Kaalisan mula timog patungong Hilaga sa naturang kalsada nang siya ay mabangga ng isang sasakyang minamaneho ng isang 19 anyos na estudyante na bumibiyahe naman patungo ng Silangan. Dahil sa lakas ng naging pagkakabangga, nagtamo ng mga pinsala ang pedestrian at agad na itinakbo ng responding emergency medical services personnel para sa agalang medical attention. Ang sangkot ng sasakyan ay nagtamo rin ng pinsala na hindi pa matukoy ang halaga sa pagkukumpuni at dinala naman sa impilan ng pulisya para sa karagdagang mga investigasyon. Sa bayan naman ng Malasiki mga kaaksyon, isang 44 anyos na vendor ang nagtamo ng injuries matapos mabangga ng isang sasakyan na minamaneho niyang motorsiklo sa isang T-intersection sa Barangay Pulong Sur. Batay sa CCTV footage na nakuha sa insidente, bumibiyahe umano patungo ng Silangan ng motorsiklo sa isang barangay road habang ang kabilang sakyan ay patungo naman ng Hilaga sa isang national road.
Pagdating sa T-intersection, kumaliwa umano ang rider upang pumasok sa northbound lane. Sa puntong iyon, aksidenteng nabangga mula sa likuran ng paparating na sasakyan ng motorsiklo. Sa lakas ng pagkakabangga, nagtamo ang rider ng mga sugat sa kanyang ulo at kilay, gayon din ang galo sa magkakabahaging siko at tuhod. Samantala, wala naman nakitang anumang pinsala sa driver at isang sakay na kabilang mga sasakyan. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng otoridad habang nagpapagaling naman ang biktima. Para naman sa ating balitang pambansa, mga ka-aksyon po natin, tanging sina Vice President Sara Duterte lamang at dating Security Chief Colonel Raymond Dante La Chica lang daw ang nakakaalam kung nasaan o paano ginastos ang 612.5 million pesos na confidential fund ng Office of the Vice President. Ito ay ayon sa isang testigo sa Senate impeachment trial kahapon ng Miyerkules. Inamin ni OVP Assistant Secretary and Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio na wala raw siyang personal na knowledge sa actual disbursement ng daang-daang milyong pisong confidential funds dahil sina Vice President Duterte at Colonel La Chica lamang daw ang nakakaalam kung paano ginastos ng 612 million pesos na confidential funds ng OVP. Nang tanungin kung alam ni Duterte kung paano ginastos ang pondo, sinabi ni Ortonio na bilang pinuno ng OVP, alam ng Vice Presidente ang mga aktibidad na pinopondohan ng confidential fund. Kinumpirma rin ng hostile witness na alam ni La Chica kung paano ginastos ang pondo bilang pinuno ng security operations ng OVP. Nakalkal ang papel ni La Chica sa confidential fund matapos banggitin ni Escudero ang naturang pagtatanong ni Senator Judge Vicente Tito Soto kung saan lumabas na si La Chica ay hindi bahagi ng organic personnel ng OVP. Bahagi ng confidential fund na natanggap ng OVP noong December 22 kung saan inabot lang ng 11 araw mula December 21 hanggang 31 para maubos ang first tranche na 125 million pesos. Samantala naman, mga ka-aksyon natin, kinalampag ng Palasyo ng Malacanang ang National Commission of Senior Citizens o NCSC at ang Anti-Red Tape Authority o ARTA na lutasin ang reklamo ng ilang mga senior citizens na hindi pa nakatanggap ng kanilang 10,000 pesos na cash gift sa ilalim ng Expanded Centenarian Act. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, nakarating na kay Pangulong Bongbong Marcos ang reklamo ng ilang mga senior citizens kaya agad na inatasan ng ARTA na kumilos agad at lutasin ng issue. Meron na anya nakatakdang pulong sa August 28 ang ARTA, NCSC at mga nakakasakop na LGU at pati ng mga nagreklamong senior citizen. Tiniyak naman ni Castro na patuloy na gagampanan ng pamahalaan ng tungkulin para sa kapakanan ng mga senior citizen at kung mayroong problema ay nakahanda ang ARTA na tumugon sa problema ng sektor ng mga senior citizen. Lumako naman tayo sa ating balita sa ibayong dagat, mga ka-aksyon. Nasa 168 na individual na ang nasawi habang mahigit 500 pa ang nawawala matapos ang malakas na flash flood sa Himalayan nation ng Nepal. Naganap ang pagbaha bandang alas 8:30 ng umaga, Tibet time po yan, noong Miyerkules sa Botikoshi River sa Northern Rasua District malapit sa border ng Nepal at ng Tibet. Ayon sa Nepal Tourism Board, nasa 384 travelers pa ang nawawala, kabilang ng iba pang mga foreign nationals. Kabilang sa mga inireport ang nawawala ay ang 3 Amerikano, humigit kumulang 12 British nationals at mahigit na 100 Indian nationals. Patuloy din ang ginagawang search and rescue operation magpasa hanggang ngayon. Samantala naman, mga ka-aksyon, sa ibang lugar naman ho tayo, balita pa rin sa labas na ibayong dagat sa Pakistan, nasawi ang 14 na bagong silang na mga sanggol matapos sumiklab ang sunog sa maternity ward ng Pakistan Institute for Medical Sciences o PIMS sa Islamabad. Bandang alas 7 ng umaga, Philippine time po yan kahapon, nang sumiklab ang apoy sa nursery kung saan nakakonfine ang mga sanggol. Isang bagong silang naman ang nailigtas ng mga health workers. Ayon sa rescue sources, posible nagsimula umano ang sunog matapos sumabog ang kompresor ng isang air conditioning unit sa loob ng nursery. Napansin din umano ng ilang saksi na nakakandado pa ang mga pintuan ng ward habang mabilis na kumakalat ang apoy. Ang PIMS o Pakistan Institute for Medical Sciences ay isang government-funded hospital at itinuturing na pinakamalaking pagamutan sa Islamabad. Samantala, ipinag-utos naman ni Prime Minister Shahbaz Sharif ang agarang investigasyon sa insidente at mahigpit na aksyon laban sa sinong mapatunayan na responsable sa naturang trahedya. Aksyon Radyo. Showbiz Balita.
Para naman sa ating balitang showbiz, mga ka-action natin, usap-usapan ng mga netizen ngayon ng pinakawalang chika ng content creator na si Mark Jason Warnaculahewa o Makagago o MG laban sa Kangkong Chip CEO na si Josh Mojica na nadadawit pa sa actress, model at social media personality na si Yumi Garcia. Nag-upload kasi si MG ng isang bagong vlog nitong Martes, August 25, laban kay Josh at bilang reaksyon na rin sa pagtatanggol ni Mojica sa co-founder ng Tier 1 Entertainment na si Try Gutierrez matapos talakayin ng content creator na ang pinagdaraanan ng kumpanya at maglahad ng mga pangamba tungkol sa mga creator at iba pang stakeholder nito na umano'y hindi umano nababayaran. Ayon kay MG, marami umanong nagsilapitang content creators at social media influencers sa kanya para isumbong ang umano'y kararasang ito sa nabanggit na kumpanya. Ayon naman kay Mojica, hindi lamang ang mga founder ang naapektuhan kapag nahihirapan o bumabagsak ang isang kumpanya. Kabilang din dito ang mga empleyado, creator, kliyente, investor at business partners na umasa naman sa operasyon ng kanilang negosyo. Going back naman sa vlog ni MG, sa bandang dulo ng kanyang vlog, nagpakita siya ng isang larawan kung saan makikita ang isang lalaki at isang babaeng magkasama pero kita lang ang kanilang mga likuran. At dito na nga ipinakita ni Makagagaw ang larawan na anya ay si Josh Daw at si Yumi habang sila'y magkasama sa Thailand. Sumunod, ipinakita naman niya ang isang video clip kung saan makikitang naglalakad ang isang lalaki at isang babae na tinukoy na Makagago na sina Josh at Yumi. Maalala kamakailan lamang nakaladkad ang pangalan ni Yumi Garcia matapos ang naging ispluk ng tinaguriang pambansang lalaki Marites na si Sian Gaza na umano'y nagkaanak daw sila ni John Gutierrez alias King Badger na dating mister ng kapuso actress social media personality na si Jelay Andres. Dahil dito, naglabas ng opisyal na pagilinaw si Jelay tungkol sa ilang mga detalye sa dahilan kung bakit sila naghiwalay ng kanyang dating asawa. Action Radio. Sports News. Para sa ating balitang pampalakasan, prioridad ng Olympian na si Yumir Felix Marcial ang sumabak sa profesional at mapanatili ang kanyang walang talong kartada sa mahalagang ika-8 laban sa pagsagupa kay Omar Ulises Huerta ng Mexico sa September 19 sa undercard main event bout ng laban nina Isaac Pitbull Cruz at Nestor Bravo sa Pechanga Arena, San Diego, California. Hindi lamang itataya ni Marcial ang kanyang malinis na record matapos kumpirmahin ng international dealmaker na si Sean Gibbons noong Martes sa WBC International Middleweight Belt ni Marcial ang malamang na isa sa pangbakanting regional title ang nakataya kapag naglaban sila na silang 10-round match. Ipapalabas ang naturang bakbakan sa United States sa magsilbing pangunahing kaganapan naman sa pagitan ni Cruz at Bravo na maglalaban naman para sa WBC Super Lightweight Championship sa card na itinaguyod ang Premier Boxing Champions. Alright, bago rin magpaalam mga kaibigan, mga kasyon, kaway-kaway, hubo na tayo. Bati natin ang Maxong Umaga, mga viewers natin. Sa Madam Vivian Larte, gandang umaga sa inyo. Ate Baby Bunso, Maxong Umaga, kay Action Fury, nakatutok sa atin. Madam Mirna Soriano Silan, Ate Brenda de Guzman, good morning po sa inyo. Madam Maril Malanom, kay Eds Mego, Jaime de la Cruz, Maxong Umaga, kay Kim Davenport, kay Action Vivian Larte, Maxong Umaga po sa inyong lahat. At yan po ang kabuuan ng mga pinakahuling balita ho natin ngayong umaga. Sumasa niya po ang Action Radio Balita. Nakasama po rin yung mga kaibigan, Action ni Kamsana, pasyonat sa ating Master Control, Action Kenneth Villanueva. Pwede mga ka-action, patuloy ho ninyong tutukan sa Action Radio Pangasinan ng development po dyan sa naganap po mga kaibigan na insidente dyan po sa may area ho, ng Nepal na kung saan mukhang umakyat na yung death toll, nasa 200 na yung bilang ng mga patay ngayon. Latest natin, as of 7:30 ho ng umaga, mga ka-action ho natin. Dyan po sa flash flood na naganap dahil sa umano ay glacial dam collapse dahil sa border ho ng Tibet at ng Nepal, mga ka-action ho natin. Nakikiramay po ang Radyo Pangasinan sa mga naulila ho dyan po sa insidente po na iyan sa bansang Nepal. Susunod na ho ang MIB, mga issue ng bayan, to be followed by Kia, Kababayan in Action, at mamayang 10 o'clock mga ka-action na wala ako kasi nariyan ang PhilHealth. Ayan. Alam nyo mga ka-action, nakakatuwa, yung PhilHealth ngayon, may bago sila mga programa ngayon sa PhilHealth, ay niro-roll out nila mga programa, At abangan po ninyo mamaya mga action. Magtanong din kayo mamaya, yung libreng check-up, yung gamot, tsaka yakap mga ka-action, Paano kayo makakuha ng libreng check-up, libreng laboratory, at higit sa lahat, libreng gamot, mga ka-action po natin. Inquire nyo ho yan mamaya sa ating programang PhilHealth, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Dito lamang yan sa Action Radio Pangasinan. Mula sa Action na sa Balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Action Radio Balita
Susunod sa ilang saglit ang mga issue ng bayan. Hotline!